kaso lang guys yung niluto ko guys kasi pag dalawa kasi guys busog na busog talaga ako. Feeling ko mapupuno yung tiyan ko. So ayan, nilagay ko na siya. Aminin natin guys, sayang din kasi ito sauce. Pula siya. Ito siya guys oh. Nakakaligtad kasi ayan. Hindi siya guys na noodles, kundi ano siya guys. Hot and spicy fried noodles. Kumbaga parang pancit canton dito sa kanila.